Iwasan mo, wag na wag mong susubukan. Masisira mga pangarap mo, wag. As in, wag na wag. And what is up mga ka-istorya? Welcome back sa ating YouTube channel. Magandang araw sa inyong lahat. In today's video mga ka-istorya is wala tayong pag-uusapan tungkol sa mga manok natin. Opo, wala po tayong munang pag-uusapan patungkol kina Madonna at ni Rocky. Ang topic po natin ngayon sa ating video mga ka-istorya is kung ano po yung pinagsasabi ko na yung wag. Yun po yung magiging top. Hey! Ang ingay! So ayun mga ka-istorya, no, pagpasensyahan nyo na kung medyo maingay yung paligid. Hey! Ingay yung paligid natin kasi nga is nandito tayo malapit sa kalsada and isa pa is wala pa tayong ginagamit no mic na nagre-reduce ng ingay sa paligid na napofocus lang yung boses sa atin. So pagpasensyahan nyo muna mga ka-istorya. So ngayon punta na tayo sa topic natin ngayon. And kung ikaw ka-istorya is naligaw lang sa ating YouTube channel is welcome ka sa pamilyang Bisaya. Kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, mag-comment, and turn on that notification bell button para updated ka sa mga videos na mga bagong i-upload natin. So, let's rock and roll mga ka-istorya! It's a revolution. Can you see it? So ayun na nga yun mga ka-istorya, no? Yan, ano ba yung ibig sabihin nung pinagsasabi ko kaninang wag? So nakikita nyo naman sa thumbnail natin, opo, yun po yun mga ka-istorya, no? Gusto ko pong paaalahanan, bigyang babala o yung mga nagbabala o magbabala pasukin yung vlogging industry o yung pag-YouTube na katulad kong baguhan at newbie to sa YouTube. Kahit mumunting channel pa po ako at kukonti pa lang yung subscriber ko, is gusto ko pong i-share o ipamahagi yung naging karanasan o naging bad experience ko sa pag-YouTube na gusto kong ibahagi sa mga fellow baguhan o yung mga nagbabalak pang mag-vlog, nagbabalak pang pasukin yung pag-YouTube nang hindi nila maranasan yung pagkakamaling na gawa ko. Yun yung gusto kong ibahagi sa araw na to. Siguro sa iba dyan, sinasabi nila, walang kwenta yung pinagsasabi mo. Konti pa lang yung subscriber mo, paano ka naging eksperto sa bagay-bagay na yan, no? So, dyan po kayong nagkakamali mga ka-istorya, no? Kahit sinong YouTuber o vlogger o halos lahat o hindi man natin lahatin, karamihan baguhang YouTuber, baguhang vlogger is dumaan sa prosesong sub to sub o nagawa yung prosesong sub to sub, ano? And para sa akin mga ka-istorya is yan yung pinakamalaking kamaliang nagawa ko sa buong buhay ko sa pag-YouTube. Halos mag-isang taon na po yung YouTube channel ko. Bakit po? Kasi po ganito po yun. Ganito po yung process ng sub to sub. Yung sub to sub po is parang nangihingi ka po ng subscription ng ibang tao pero hindi ka po talaga sinusuportahan nila. Ito po yun, no? Para malinaw po. Dadami nga po yung subscription, no? Siguro pag umpisa mo ng pag-YouTube, pag-vlog, tapos pinasok mo yung sub to sub, siguro po sa 1, 2, 3 buwan is marireach mo na yung unang requirements ni YouTube na yung 1,000 subscriber. Opo, marireach nyo po yun ng ganun kadali kung magsisipag ka lang mag-sub to sub, no? Pero yung watch hour at saka yung views is hindi po. Siguro aabutin mo na lang yung 5,000 subscriber mo. Pero yung mga views ng videos mo, 5, 3, 4. So ano yun? Ini-expect mo pa na ma-upload ka ni YouTube. Malabo na yun mga ka-istorya, no? Kung gusto mo talagang makilala at maging successful dito sa YouTube at sa vlogging industry mga ka-istorya is mag-promote ka. In the way na yung pag-promote mo is hindi yung the way na yung pag-sub to sub. Kasi nga po, hindi po yun recommended ni YouTube, yung sub to sub. I-promote mo po yung channel nyo sa mga ba't ibang social media sites, ano? Bibigyan ko po kayo ng example mga ka-istorya, no? Yung mga online seller po is nagsisimula din po yan sila sa maliit. Opo, nagsisimula din po yan sa maliit na hindi po sila kilala na meron po silang binibenta online. Kaya nga po nagpo-post sila sa Facebook, sa Instagram nung mga produkto ng binibenta nila. Pinopost po nila yung product nila sa Facebook, sa Instagram, at unti-unti mga ka-istorya may bibili at papansin sa produkto nila. Ganon din tayo sa YouTube mga ka-istorya. I-promote mo sa iba't ibang social media sites
yung channel mo. At kung hindi man mapansin ngayong araw, bukas o the next day, hindi man mapansin yung channel mo, is mag-post ka lang ulit, post ka lang ng post. Yan din po yung ginagawa ng mga online seller, mga kaistorya. At unti-unti napapansin yung mga produkto nila. Ganon din tayo. Unti-unti napapansin din yung pinopost at pinopromote nating channel natin. And yun po yung the best way na gawin nyo, mga kaistorya, kung gusto nyo magkaroon ng legit, permanent at saka solid na taga-suporta sa YouTube channel nyo, mga kaistorya. And siguro, mga kaistorya, sa iba dyan is naging successful sila sa pag-sub-to-sub nila. Pero sigurado ako, mga kaistorya, pansinin nyo yung views saka subscribers nila. Sigurado ako, wala pa sa 1/4 yung views i-compare nyo sa subscribers nila. Yun yung dahilan at yun yung epekto ng sub-to-sub. Mas malaki yung subscribers mo, halos 5,000 na yung subscriber mo. Pero yung views ng videos mo is nasa 5 lang. Swerte ka na pag may 10 o sa 10 hanggang 20. Kasi nga, yung mga nag-subscribe sa'yo is hindi mo naman talaga solid na supporters. Subscriber mo lang, hindi sila supporters mo. Magkaiba po yung talagang nag-subscribe sa'yo dahil gusto nila yung mga videos mo. Nag-subscribe lang po sila dahil din lang po sa subscription nyo, hindi din sa video nyo. Naintindihan niyo yun? So sa mga newbie at baguhang katulad ko sa YouTube at vlogging industry at sa gusto pang pasukin yung pag-YouTube at sa vlogging industry is ito lang magiging recommendation ko sa inyo. Ipakilala o i-promote nyo yung channel nyo doon sa social media sites na merong nakakakilala sa inyo. Yun yung first na gawin nyo kung gusto nyo magkaroon ng mga solid na supporters. At sigurado ako, mga kaistorya, meron at merong magsusubscribe at susuporta sa channel nyo. At kung paano ko po nasabi ito lahat, mga istorya, dahil nga po na-experience ko po lahat ito. And yun po yung ayokong mangyari sa mga baguhan at yung gusto pang sumabak sa pagbablog, ayoko pong ma-experience nila yung na-experience kong pagkadismaya dahil sa ginawa ko. And that's it for today's video, mga kaistorya. Sana po ay meron kayong natutunan kahit konti sa video natin ngayon. And kung nagustuhan mo yung topic natin sa araw na to, mga kaistorya, no, is huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment, and mag-subscribe ka sa ating YouTube channel. And turn on mo na din yung notification bell button, mga kaistorya, para updated ka sa mga future videos na i-upload natin. And yun, mga kaistorya, ito na po yung mapabati at pa-shoutout natin. Dalawa po muna kasi nagmamadali po ako ngayon, no? Shoutout kay Kevin Joy Pelo, and shoutout po kay Ken Jan Alvarez Vlogs and Gig. So yun po yung mga pa-shoutout natin ngayon, mga kaistorya, no? Salamat sa pagsubaybay, salamat sa pagsuporta, at salamat sa pagtangkilik sa ating YouTube channel. God bless you all. See you sa next video. Peace out. Bye-bye.